Yun, kumusta mga kagala? Ito tayo sa Naga City, Camarines Sur. Time check, it's 9:15 ng umaga. Woo! Dito tayo maggagala sa Naga City. Itong kalsadang to, pagka dinaretso mo, papunta na to ng Albay. Punta na rin yan ng Sorsogon, etc., Legazpi. Pero di tayo sa kaliwa, papasok tayo ng downtown Naga. Papasok tayo sa pinakasentro ng Naga City. Ganda oh. Ito ang downtown Naga. Park.
Morning, Naga City. Time check, it's 6:15. Woo! Ulan. People's Mall. Ito yung palengke nila. Maugmang Naga. Robinson's Mall, Naga City.